provided for permitted establishments under general community quarantine. Ang sinasabi naman dito ay pinapayagan na ang lahat ng public at private construction projects. Ngunit dapat mahigpit na sumunod sa construction safety guidelines sa panahon ng COVID-19 pandemic. Okay? Kanina po sinabi ko yung tungkol sa mga construction guidelines na ilalabas ng DPWH. No? Well, ito na po ang guidelines. Unang-una po, kinakailangan po magkaroon ng inventory of works para sa mga construction sequencing na susundin at ipapatupad. No? Ito po ay para mapatupad nga po ang social distancing. Ang break time po ay dapat gagawin in a staggered manner. Dapat po patirahin sa maayos na quarters sa mga empleyado sa buong panahon ng proyekto na cover ng ECQ at GCQ. Kung walang matutulugan na quarters, magsasagawa ng prior deployment procedure sa bawat re-entry. Iwasan o bawasan ang mga kailangang gawin sa labas ng construction site. Limitahan ang bilang ng personnel na may gagawin sa labas ng construction site at mag-disinfect ng maayos pagbalik. Araw-araw na i-disinfect ang mga field offices, employees' quarters at iba pang mga common areas. Para sa mga concessionaires, contractors, subcontractors at suppliers, magbigay ng sapat na pagkain, malinis na inuming tubig, disinfectants at sabon sa kamay para sa kanilang mga in-house personnel. Araw-araw na pag-monitor ng pre- at post-health work condition ng mga trabahador, kagaya ng pagkukuha ng temperatura. Para sa mga government construction projects, ang mga safety officers ay kailangan gumawa ng daily health monitoring report at isalalim sa strict daily monitoring para siguraduhin na nakakasunod ang safety standards at quarantine protocols. Para sa government construction projects, ang DPWH engineers ay dapat magpatupad at ng pagsusuot ng personal protective equipment, PPE, sa lugar ng pinagtatrabahuhan. Ang mga contractors ng essential private construction projects under GCQ ay dapat magtalaga ng full-time safety officer na magsisiguro sa pagpapatupad ng social distancing measures. Ang regular na i-disinfect at ipatupad ang social distancing sa off-site employees' quarters at transport services. Iwasan ang sharing ng construction at office equipment. Pero kung kailangan, ito ay dapat i-disinfect bago ipagamit sa ibang mga trabahador. Magtalaga ng isolated loading and loading zone para sa lahat ng mga nagde-deliver ng disposable na materyales at equipment. Lahat ng materyales at equipment na pinapasok sa construction site ay dapat na ma-disinfect. Pinagbabawal ang pagpasok ng mga non-essential personnel at bisita sa construction site, employees' quarters at field officers. Lahat ng personnel na papasok sa construction site on a temporary basis, halimbawa delivery truck, driver, mga inspektor, ay dapat nakalag at mag-check kung wala silang mga simptomas. Ang pagtitipon, alak at merrymaking ay mahigpit na pinagbabawal sa construction site. Gawing clustered at staggered ang deployment ng mga empleyado sa construction para maiwasan para mabawasan ang personnel contact at para mas madaling magkaroon ng contact tracing kung kinakailangan. Mag-establish ng tamang waste disposal para sa mga infectious waste kagaya ng PPEs at iba pang waste products.